Okay. So, in this video, mga kwanta, storya daw tagkuan. Fixed moments nga but different na case dili. Ba? That is for katon na derive kay isa lang to sa point load lang to. Ba? And so, dagan man tag mga klaseng loads. We have sa distributed load, we have triangular load, natin mga kwan, trapezoidal, tingon nga load na dili siya, rectangular siya pero dili all the way through, pwede dari lang sa taman, pwede kwan, dagan kay arte-arte ba? You can also, pwede ka to memorize mo kwan, mga formulas. Same rea pa way pag-derive to siya ha. At there is a kwan din ni, pamagi lugar na for any generalized loading, regardless kung asa siya ga-start, asa siya ga-end, sa itsura, sa ba, regardless if it's linear or it's curvy or unsa ba, kaya ra niya sa pamagi. Just as long as kabalo mo gamit sa inyong kwanda na kanang regression sa analysis sa inyong calculator, mode 3 kwan, mode 3 2, mode 3 3 kana. It's far more easier na if kanina itong gamitin din eh. Ba? Now, if kung karon ani siya, how do we do this, sir? For generalized na loading, ato siyang awat-awaton lang, ba? Kani siya diri, generalized loading, o kabalon sa na siya. Pero kabalo ta, na if magkuha ta ka ng gamay kayo na strip din eh, siya, that will represent the behavior sa itong load, naga-change. Ang distance na niya gikan sa rightmost support is x. Okay? Kaya matakabalon sa na siya. Now, ang entire span na to diri, that is L. If this is x, and this is L, then this should be L minus x. Ganyan siya na distance. Now, this load starts from x1 and ends with x2. Okay? Galay-lahi ang iyang heights. Now, sa nga na case din diri, kani siya, we already know that this is load or force. Force din eh, for ang iyang unit ana niya kay force over force over distance ba? That is the definition of distributed load. Force over distance. So, kani siya itong P diri, this is force. I need to find something na kwandan eh. Ma-multiply na siya para ma-force na siya purely. Ba? dx is distance. If you multiply kani siya by kani makuha na to force. So in other words, we could say din dari na wx dx. Muna siya itong equivalent na force anak niya dayon. Pa? Kani siya natay distance ikan niya paingon dito. Ba? Si A kay muna siya distance ikan paingon din paingon dito sa tuang force, di ba? Yeah, si B din diri kay from the rightmost port distance niya paingon dito, that is L over x, L minus x nga muna siya itong B sa din diri nga ning case, di ba? There's a lot of similarities na itong makita din eh. So if that's the case diri, why not we just use our imagination na sa dayon, di ba? To derive another dani equation. Now, we need to set na lang din diri. Set things out. Set na to si P, that is unsa wx dx. Nga tuang A din diri, that is unsa x. Our B is unsa L minus x. Our L is unsa still L. Okay? So, nga siya itong definition din diri. Now, in order to solve for the FEM na din diri, siya ha, FEM-A lugar pa na litan. Ito ang awat-awaton dari. P squared A minus L squared ba? Our P is unsa? Sakto, that is our P. B squared. Our B is unsa? L minus X. So, squared. A na to dayon is unsa? X. Okay. L na to is still L. Ba? Pero squared lang siya dito. So, squared. May dx, sir. Kung may dx, na integral. Ready mo magdilog dx. Kano sa nagsugod ang atuang load? x1. Kano sa siya nag-end? x2.
So ana ra. Diba? If I rearrange this kaya kani si dx ako lang siya move dito sa kilid, I would just have sa kanina lang dahil na expression. Kay dili man siya proper na dana na butang sa dx, so dari na ko siya butang sa kilid. Diba? So I have something like this na dayon. That is for FEMA. FEMB sa just need to interchange the role of B and A. So that's for any loading. Okay. Thank you. Okay. So we have another case of one fixed solving for fixed moments. Rabi kuan ni Bim, what if natake ng ingon ni daan ba? Assuming EI is constant, okay? Nga karon sa man ni siya usually ka happen sir. Kanang mga naatay say labi na sa mga steel bitaw. Greatest na kuan na when you're dealing with steel structures kang fabrication errors, okay? If natay ka ng mga settlements ana niya or unsa ba, even if wala siya loading, nanagya pa na siya loading sa dana. Settlement man kanang wala na kuan ba butang ta natay ka ng mga beams diri niya connections niya kay naka-offset gamay ito maskin pila lang ka 1 millimeters. I mean, you will need tremendous amount of force para maapas na siya butang dito. Naka na siyang forces then mo generate na siya stresses. Okay? Ingaw siya. When you're kuan gani at na yung moment na kay force na na siya stress. You're already I think na sa yung kuan mechanics of deformable bodies. Okay? Stress is over kuan divided by say geometry niya na concerned either inertia or area. Maka-generate na siya stress. Okay? So, mugyan na siyang kuha na to dani. In this case diri, if we already have deflection, meaning nag-apply na force na niya para makuha na siya, ma-deform siya sa way. There's force, there's stress. Okay? There's force na the moment sa gina niya dana sa panako na siya FEM para ma-maintain siya sa nga na klaseng position. Now, we need to solve for the fixed end moment ani siya ha. Okay? Now, you have to keep in mind diri na this is also a restrained beam. So, we have unsa FEMA gabon dinhi, RA din diri ba? Assuming din na ni siya kay mag-opposite naman ni siya. If ngayon ni siya ang kuan din diri, ato mo ni siya ang kuan din moment ni dinhi sa kuan. Assuming nga siya mga directions. FEMB. If RA is going there, RB is going down sa dinhi. So ana siyang kuan niya ang iyang reactions, okay? Sige lang, you can assume any direction. If mag-negative na siya, as long as sakto mong pagkuan ana, it will still come out the same kuan. Maybe lain ng directions din, positive and negative rin mong daw ana. So nataingon ani din na kuan na labas ba? I would like to solve for moment at B ba? So summing up moments at B is equal to 0. We have sa FEMA RAL tries to turn this pa nga natin FEMA pana counterclockwise, FEMB counterclockwise, RA ray clockwise diri. So RA times L ba versus do ka counterclockwise na kuan na moments which is FEMA plus FEMB. Ay nga na siya oh. Inyo lang unaw-naon diri. We have isa ka moment diri niya sa ka moment dito. This is very kuan axis symmetrical ba? Kung unsay kuan moment niya diri moment dito. Do pareha sila. Yan na din tay kuan ni ka resist ani siya kay kani iyang kuan reactive na shear. Okay? Yan tuyok ani tanaw ninyo ang atong shears patuyok siya clockwise.
Nga tondo ka moment kay counterclockwise. Okay? Yeah, almost the same lang siya. Lahi lang siya quantity. O kani siyang mark position niya. Kani siya pasaka sa dito, panawag sa dito, di ba? If pag-draw ta kuanda ni line din sa tunga. Na siya kuan sana kana symmetry. Di ba? Opposing sides but symmetrical siya. So kani siya din we can make kuanda ni kanang mga weird na mga assumptions la yan, di ba? You could say din dari na FEMA is just equal to FEMB. In this case, just say that this is both M. Ato lang siyang anlan og M. Okay? Para di ito malibog. Now, ako na siyang kunon din M. M. Ako na siya add dara will happen sa 2M. REL. Okay? So we have something like this na dayon. If I were to kunon din I could just conclude that RA is just 2ML. Diba? Now, in this case din diri, if this is a array, kani siya din natay lead na ni gamay. I go kwan din to analysis na dayon ba? Conjugate beam man din yung gikuan sa ako. Akong paborito, di ba? Nya na doon kong libak sa kwan Facebook post, so magkwanta para medyo wala bias, double integration ta. Okay? So, double integration din diri, can just say din rin na itong basic equations na siya sa MDX. Diba? O makaingan sila diri na I is sa double integral MDX dx plus C1x plus C2. Plus ko na siya, plus C1 na siya, sorry. Limtan na sa C1 sa slope. Sige lang, okay na siya. Now, ang atong unaw-unaw na sa dendria, we have to keep in mind din ang atong boundary conditions. This is a fixed end, so wala na siya gi-allow na kon na sa slope diha. Likewise, kani din we have to keep in mind na kana siya. Zero slopes na. Deflection lang niya kani din. Okay. Now sa ingana na case din diri, I would like to cut a section dia. So may tabo din kay natay which ang atuang kuan din diri moment is unsa? Internal moment is going this way. Okay? Ato din kuan din diri FEMA, ba? So going up din siya diri, that is unsa 2M over L. Ako lang siya gi-exaggerate Technically you can just take it as a straight line. Ako lang siya gi-exaggerate na kay pusla na curvy na siya dan. Ito lang ikuan na i-curve lang ako. Ang distance na niya, by the way, is still x, okay? So if that's the case in diri, I could just say lang din na M, or should I say big M lang siguro ko ikuan diri. Para dili kita mo confused. Big M is equal to sa FEMA is equal to M man, ba? Is equal to kuno din siya din 2 little m over L times sa x. And then minus dayon diri M. Okay. So man siya tong kuno din free body diagram. I hope makuha niyo, makomprehend niyo. Pero pwede mo niya siya review kuan mano-mano, so sige lang. So, nanotay ko din diri, we have already M, di ba? So, sa nga na case, can proceed with the double integration na case na din diri, di ba? If that is kuan, if this is atong equation, then our kuan din equation for slope should be unsa, the integral of M.
which is just equal to sa m over L x squared minus mx plus c1. So something like this. Ba? Oh. Ako siya integrate na po dayon and I will have the equation for deflection na sad ba? Ako siya integrate. So EI delta is equal to sa m over 3L x squared minus m over 2 x squared x3 ni siya. Sorry. This is x3. Mx squared plus c1x plus c2. Okay? So something like this is at the end. Equations. Diba? Now, already kung na rin ta, apply na rin ta sa itong mga boundary conditions ani. Applying boundary conditions here, kada say din na rin na sa kana napo isa ka kwan unique ani sa gamay. A is equal to 0. Okay? Atong deflection is 0. But our deflection dan is sa point B, that is negative delta. Okay? Ipanawag siya. Let's try to make A as a reference line. So, muna siya negative delta ang atong deflection at B, 0 ang atong A. Okay? So, ito boundary conditions ata at kung din 0 ang atong slope when x is 0, di ba? Sakto man sa A ba? So 0. So sama na siya kung labas ano niya. That is 0 is equal to 0 minus 0 plus C1 ba? C1 therefore is equal to 0. So nga na itong kuanda yan. Kuha. Now, agi na sa denta diri sa kuan at deflection 0 is equal to 0 siya. So, kato na sa equation ng atong kwaon. So, this is 0 is equal to sa 0 minus 0 plus 0 plus C2 na rin ta. Diba? In which our C2 is just equal to sa 0 gyapon. Diba? Calculations. I hope maklaro ninyo despite sa sinag. So, with all that been settled na, we can just finalize our equations ng dayon, di ba? We could just say na lang din that our final equation na din isa C1 and C2 has been annihilated, so this can be used na din para mabala na itong kini and kini. That's the final form sa itong solution. Now, sa nga na case na sa dayon, kanaw solve for the deflection at deflection at B. Okay? At B. Okay? So, when x is equal to L. Deflection niya diha. So, nga na case in there, just grab this equation here and place L there. Okay? So, EI sa din yung deflection EI times ang atong deflection din kuha naman ni siya. Ang deflection din at B is equal to negative delta. Okay? Delta na siya na capital. Okay? Although delta gyapon ni siya din but kani siya this is a different na kwan. I think this is the capital and this is the small letter. Okay? So, M din na to dayon. Tapos kana lang 3L L cube minus M over 2 L squared. Okay? So, if ako na siyang masimplify dito, this is just equal to sa negative 1 over 6 ML squared. Diba? Multiplied by EI negative delta. The negative signs, they cancel out nandun dire and we will just be left with M is equal to sa 6EI delta over L squared. Okay?
Consequently, this is our answer. Ba? Kung muna ito na surrender na FEM is equal to FEM. FEMA is equal to FEMB is equal to M. So in other words, our FEM na din diri, FEMA is equal to 6EI delta over L squared. Okay? FEMB is equal to sa 6EI delta over L squared. So this is our quantity for fixed moments in a case. Okay?